At isa pa, kuripot ang bus natin. Hindi nagbibigay ng merienda. Kaya bumalik na kayo sa ginagawa nyo. Baka maabutan pa tayo rito na walang ginagawa. Yolo! Bakit po, boss? Wala pa ba si JR? Di ba magkapit-bahay kayo? Oo, boss. Dinaanan ko siya kanina. Pero walang sumasagot sa bahay nila. Ganun ba? Baka napuwet namang kagabi yung boss. Sigurado ako. Hindi ba niya alam na may trabaho siya? Ganun talaga yung boss. Kaya pala siguro hindi nagtatagal sa pinapasukan niyang trabaho. Hay nako! Hindi pwede yan sa kumpanya namin. Akala ko, matino, kagaya mo. Kaya mo na yung boss. Kakausapin ko sa mamaya. Kung hindi lang dahil sa'yo, hindi ko yung tatanggapin dito. Pasensya na boss. Nawal din ako sa pamilya niya. Boss, magandang umaga. Anong magandang umaga, JR? Anong oras na? Sayang lang ang pinapasahog sa'yo kung tatamad-tamad ka. Boss, sumakit kasi yung tiyan ko kaya pabalik-balik ako sa CR. Problema ko ba yon? Sana naisip mo kung anong oras ang trabaho mo. Pasensya na po ulit, boss. Kapag naulit pa yung JR, mas mabuti pang tanggalin na lang kita. Sige na, magtrabaho na kayo. Opo, boss. Kupad-kupad yung kumilos. Tanghali na.